namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Pasensya na kung ako ay di na sasalita. Hindi ko kayang sabihin ang aking nadarama. Wag mo na akong pilitin, ako ay walang lakas ng loob para tumanggi. Walang dapat ipagtanga, ako ay pinanganak na tonte sa ayaw at hindi. Pasensya na kung ikaw ay naiinis, ayoko na sanang pag-usapan pa. Gusto mo ay manood ka na lang ng sine, di ba Webes ngayon baka may bago ng palabas. Wag mo na akong pilitin, ako ay walang lakas ng loob para tumanggi. Walang dapat ipagtaka, ako ay pinanganak na tonte yan sa tabi-tabi. Pasensya na kung ako ay naiiyak, mababaw lang talaga ang luha ko. Di ko mapigil ang aking damdamin. Pwede bang umalis ka na, tumutunog na ang beeper mo. Pasensya na. Wag kang maniwala dyan, di ka niya mahal talaga. Sayang lang ang buhay mo kung mapupunta ka lang sa kanya. Iiwanan ka lang yan, mag-ingat ka. Dagdag ka
hihigit pa sa'yo. Di naman ako bolero katulad ng ibang tao. Ang totoo'y pag nandyan ka, medyo nabubulol pa nga ako. Malangis lang ang dila niyan, huwag kang magala. Dahan-dahan ka lang, baka pati ika'y mabiktima. Huwag naman sana, akin ka na lang, akin ka na lang. Iingatan ko ang puso mo, akin ka na lang, akin ka na lang. At wala nang hihigit pa sa'yo. Di naman sa sinisiraan ko ang pangit na yan. Huwag ka dapat sa'kin magduda, hindi kita pababayaan. Akin ka na lang, akin ka na lang. Iingatan ko ang puso mo, akin ka na lang, akin ka na lang. At wala nang hihigit pa sa'yo. Akin ka na lang, akin ka na lang. Liligaya ka sa pag-ibig ko, akin ka na lang, akin ka na lang. At wala nang hihigit pa sa'yo. Wala nang hihigit pa sa'yo. Akin ka na lang. IFM ay aking best friend. Probinsyana ay di basta-basta. Mahirap pulahin, kailangan hakanahin. Ang kanyang lakad, mabibighanin ka. Di biro, babaeng probinsyana. Mahirap pamuhin ang probinsyana. Wag na paibig, wala kang duda. Sa umaga, pisngi naman wala. Pag nakasaya, maaakit ka. Ang kanyang lakad, mabibighanin ka. Di biro, babaeng probinsyana. Mahirap pamuhin ang probinsyana. Pag napaibig, wala kang duda. Probinsyana. Probinsyana. Luwas ng Maynila, wala na pangarap niya. Ang kanyang lakad, mabibighanin ka. Nasaan na aking magyakyana? Mahirap pamuhin ang probinsyana.
That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, ikaw yung pinaka-bitter ngayon. Kasi nga, sobrang sweet mo naman sa kanya pero pinagpalit ka pa rin sa iba. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwa at organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. On board is Tado Cancionero. I feel good. Wow! I feel good. I feel good. Talaga namang feel good ka ngayong araw na to, best friend. Lalo na at kasama mo na ako, best friend Dado Cancionero. Magandang gabi sa mga best friend natin. It's 5:52 na. Naku, napakaagang dumilim, ano? Madilim na agad, akalain mo yun? At pag madilim, merong tumatakas na kamot, di ba? Best friend, para ba sa'yo? Saan ba, anong parte ng katawan mo ang pinakamasarap kamutin? Text mo ko sa 0949-614-0306 or mag-comment ka sa aming Facebook, IFM Dagupan. Heto, sabi niya rito, #ay sa gabi, sarap kamutin. Bakit? Ako noon, mayroon ako sugat sa paa. Paa yun, ang masarap kamutin. Sa daliri, sa kuko, tas ano to? Dami nakukuha. Ay, naku, ano ba yan? Kader-der! Ay, naku, maabigil namin best friend Dado Cancionero. Si Kalakan to. Sige, siya lah. Ulat na. Salamat at sa iyo. Yaman, segundo, Jai. Sabi ni Ira Almonte, gandang gabi po, best Dado.
Ang masarap kamutin sa parte ng katawan, best siguro yung sa My love won't do you no harm. And I feel Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Simbang gabi, simbang gabi. At 16 ng simbang gabi nang makita ka. Galing pa nga ng forma mo, naka-DMs ka pa. At 17 nang mamit kita palabas ng simbahan. Bumili ka pa nga ng puto bongbong doon sa tindahan. Simbang gabi, simbang gabi. At 18 nang ikwento mo ang life story mo. Kulang na nga lang ibigay mo buong biodata mo. At 19 nang ihatid kita pauwi ng bahay nyo. Di ba't hinabol pa nga tayo ng mga aso? Simbang gabi, simbang gabi. A 20 nang pauwi tayo, may nambasto sa'yo. Pinagtanggol kita, yun nga lang nabugbog ako. A 21 kasama mo ang kuya at airpods mo. Di kita nakakausap, wawa naman ako. Simbang gabi, simbang gabi. A 22 nag-meet tayo at miss na miss kita. Kaya ako nagregalo ng rose sa'yo, diba? A 23 nagalit ka, iniwanan mo ako. Nagselos ka doon sa bebot na kausap ko. A 24, Ispiras ng Pasko na magkasalubong tayo. Binati kita, inisnap mo naman ako. Nagsorry ako, kinausap ka, nagkadramahan tayo. At nagtapat ako, at sinagot mo ko ng matamis mo. Oo, masaya ako dahil magsyota na tayo ngayong araw ng Pasko. Kaya nitong New Year, magpapaputok ako sa inyo. Masaya ako dahil magsyota na tayo ngayong araw ng Pasko. Kaya nitong New Year, magpapaputok ako sa inyo, para sa'yo. Sumaya kayo sa lugar nyo. O magsaya, mga bata.
Nagtanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing. Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances yan ang standard. Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta.
ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame normal. Si no gusta, no te asustes, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, on the tip, tip, flip, on his lip, lip. I think he's trying to hit your Nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love.
Graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. Man, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. Here you go, ayy, take it on me. Shout the craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah, well, shout the caking on me, got the bacon on me. Bring it down. This is history and I'm making on me, on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, nah, nah. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Best friend. You know just what to say. Shit that scares me, I should just walk away. But I can't move my feet. The more that I know you, the more I want to. Something inside me's changed. I was so much younger yesterday. I didn't know that I was starving till I tasted you. Don't need no butterflies when you give me the whole damn zoo. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. To make my heart beat faster, emotional earthquake. Bring on disaster. You hit me head on, got me weak in my knees. Yeah, something inside me's changed. I was so much younger yesterday. Yeah, yeah, so much younger yesterday. Oh, yeah. I didn't know that I was starving till I tasted you. Don't need no butterflies when you give me the whole damn zoo. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you.
more that I know you, the more I want to. Something inside me's changed. I was so much younger yesterday. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM ay aking best friend. Tagalog labal alanti. Wrong spelling ni. Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Dado Cancionero. I feel good. I knew that I would not. Best friend, alas 6, 18 laad labi. Nitan tila lamat. Para sa rin manuluto at tan. Maabig yalabid si kayo namin. So good. I got it. Agilay sa mitute iluluto yayo. Okay, so heto na. Basta tayo ng mga text sa mga best friend natin. Hashtag ay sa gabi, good evening po, DJ Dado. Pabati naman po kami dito sa bahay na nakikinig sa inyo. At pa-request na rin ng kantang Perfect by Ed Sheeran. I had a minute for me. Hashtag IFM, ang best friend ko. Pabati na lang po ako sa asawa ko, si Mayan Gabrilio. Mama, ingat ka. Huwag kang magpapagod.
mahal na mahal na mahal kita. Sa inyo din, ate. Salamat sa inyo. Oh. Good evening po. Ask ko lang po, pwede po ba magpapalit ng Milo na 22 grams? 22 grams? A sugar and spice. So nice. Oo, best. Pwede. 22 grams. Ay, oo, 22 grams Milo. Pero pagka Nutriap, 24, ha? Nutriap pala yung 24. Ayan, so dalhin mo lang yan dito sa 3rd floor, Marigold Building, MH Del Pilar Street, Dagupan City. At nang amin po yung mapalitan. Monday to Friday, 10 a.m. to 3 p.m. Ayan lamang po ang oras, ha? Okay, so mamaya konti kwentuhan katatakutan na po tayo. Antabay lamang po kayo dahil susunod na yan dito sa programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Nililigawan pa lamang kita dadalaw tuwing gabi. Masilayan lamang ang iyong mga ngiti at ika'y sasabihan bukas ng alas 7 sa dating tagpuan. Buo ang araw ko, marinig ko lang ang mga himig mo. Hindi ko man alam kung nasan ka. Wala man tayong komunikasyon. Maghihintay sa'yo buong magdamag dahil ikaw ang buhay ko. Kung inakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na di mo nabot ang sahig, kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin ang buhay ko. Naalala ko pa nung pinapangarap pa lamang kita, hatid susunduin kahit mga bituin aking susungkitin. Kung inakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na di mo nabot ang sahig, kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin. Araw-araw kitang liligawan, haharanahin ka lagi. Kitang liligawan, haharanahin ka lagi. Kung
bago itaga mo sa bato. Pumuti man ang mga buhok ko. Kung inakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko. Kung inakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na kumulubot ang balat, kahit na hirap ka ng dumilat, kahit na di mo nabot ang sahig, kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin, ikaw pa rin ang buhay ko. I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest and you asked me to stay over. I said I already told you, I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know, 'cause I played it cool and I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts, 'cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM, aking best friend. Saturday morning, jumped out of bed, put on my best suit, got in my car,
you leave no choice. Can't live without her. Love me or hate me, we will be boys. Standing at that altar. Or we will run away to another guy to tell you no. You know she's in love with me. She will go anywhere I go. Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough luck, my friend, cause the answer's still no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry you anyway. Marry that girl. Marry you anyway. Marry that girl. No matter what you say. Marry that girl. And we'll be a family. Why you gotta be so Say yes, cause I need to know. You say I'll never get your blessing till the day I die. Tough luck, my friend, but no still means no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? Why you gotta be so rude? I'm gonna marry you anyway. Marry that girl. Marry you anyway. Marry that girl. No matter what you say. Marry that girl. And we'll be a family. Why you gotta be so rude? Yeah. Oh, why you gotta be so rude? Why you gotta be so rude? IFM. Ay, Buknoy! Buknoy! Uy, Bitoy! Bakit? Sino bang mas idol mo? Si Arnold Schwarzenegger o si Sylvester Stallone? Siyempre mas idol ko si Arnold Schwarzenegger. Bakit naman yun ang idol mo? Siyempre maganda yung movie niya, yung mga Terminator. Mas magaling dyan si Sylvester Stallone kasi meron siyang Rocky, meron siyang Rambo. Hindi, mas magaling pa rin si Arnold Schwarzenegger. Sige nga, kung idol mo talaga si Arnold Schwarzenegger, spellingin mo nga yung Schwarzenegger. Schwarzenegger? S-C-H? Oo nga, ang galing nga ni Sylvester Stallone. Ang galing talaga ni Sylvester Stallone. Ay! Ang classic talaga. Classic! Sino bang mas idol mo? Si Arnold Schwarzenegger o si Sylvester Stallone? Si Arnold Schwarzenegger o si Sylvester Stallone? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks!
Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Sa tulong-tulong sumulong. Kaya gumulong ang progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng proposed tax reform law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/taxreform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Having a hard time finding a place to enjoy at late night? Worry no more, because Musical Lyrics Family KTV concept in Manila is now here in Dagupan. Eat, drink, sing and enjoy at the Musical Lyrics Family KTV. Great food, great drinks, served and prepared by friendly people in a warm and fun atmosphere at a very affordable price. Musical Lyrics Family KTV is located at 2nd floor DCU Building, Arellano Street, Dagupan City, in front of Nepo Mall. They're open from 11 a.m. till 4 a.m. Sing like a pro, just like what you dreamed of at the Musical Lyrics Family KTV. Pang-sampung kumainment, Mangmoy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong kanyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, pagpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Ha? Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, telling me love how you put it on.
Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a Que le poquito. enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a Hasta poquito. provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. IFM, aquí best friend. All my ladies. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. You see me, I do what I gotta do. Oh yeah. On the guest list, no need to queue. Oh yeah. Me and my crew, we got the juice. Oh yeah. So come here, let me mentor you. Well, some say I'm bossy, cause I am the boss. Buy anything, I don't care what it costs. Stack like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Report to the dance floor when I say, oh yeah. Step 2. Tell mom you'll be out too late. Oh yeah. Step 3. Pull up your bumper, cock up your waist. Oh yeah. Step 4. Grab somebody now face to face and say that you're bossy cause you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Act like a casino, I'm Monte Rustino. If you're the supreme, then I'm Diana Ross. All my ladies, wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Wind to the left, sway to the right, drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Yo,
Say me have everything when you want, put it on me. The dad not the realest star, cause she don't play. You say him love all the way me do me thing. Y'all love it back up on it. Y'all love it stack up on it. Bad girl, no for do your thing, no for do your thing. Say no for do your thing, bad girl, mashing up the thing, mash up the thing, burn him. Say that you're boss because you are the boss. Buy anything, you don't care what it costs. Stack like casino, I'm on your Latino. If you're the dependent, I'm Diana Ross. All the ladies, turn to the left, straight to the right. Drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. Turn to the left, straight to the right. Drop it down low and take it back high. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. No, I don't need introduction. Follow my simple instruction. IFM, ay aking best friend. Eto na, ang IFM. Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. Kaya siguro siya bitter. Kasi naman, pinalitan mo agad. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan, at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 6:49 na.
That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time Check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. On board is Dado Cancionero. Ito na ang takutin mo ako. Isang magandang gabi sa ating lahat, mga best friend. Napakalamig na naman ng panahon. At ito na naman po ang panahon kung kailan naghahanap tayong lahat ng makakatabi. Ang ating kwento ngayong gabi ay tungkol sa mag-asawa na si Jericho at si Jane. Heto ang kanilang kwento. Magandang gabi, Kuya Dado, at sa lahat po ng mga tagapakinig. Ako nga po pala si Jericho. May asawa. Asawa ko po si Jane. Kuya Dado, ang bawat simula ng mag-asawa ay pinaniniwalaang ang pinakamasayang parte sa lahat. Ngunit yun din ang sinasabi nilang pinakamahirap. Hindi ko po inaasahan na sa panahong ito, doon pa po namin mararanasan ng aking asawa ang pangangambala ng isang ligaw na kaluluwa. Ganito po kasi yun, Kuya Dado. Mula nang lumipat po kami sa amin pong inuupaang bahay, ay dalawa na lamang po kami ng aking asawa na tumitira roon. Sa unang isang linggo po namin ay medyo may kakaiba po kaming nararamdaman. Ngunit hindi po namin ito pinapansin. Isang araw, Kuya Dado, paggising naming dalawa ng aking misis, ay punong-puno siya. Hindi naman po punong-puno. Medyo exage ata. Ay meron po siyang mga pantal. Nagulat po kaming dalawa at hindi po namin alam kung saan po niya ito nakuha. Dahil marami ito. Akala po namin nung una ay baka dahil lamang sa allergy niya or baka dahil sa alikabok. Kinabukasan na naman, Kuya Dado, ay nagising kaming dalawa bandang mga 4:00 ng madaling araw dahil sa ang aking asawa ay humahagulgol sa sakit. Masakit daw ang kanyang likuran. At nang aking tignan, ay may mga pasa ito. Natakot po kami, Kuya Dado, dahil hindi ko naman po alam o hindi naman po namin alam kung saan nanggaling ang mga ito. Kaya't napagpasyahan po namin na magkabit ng CCTV.
Actually, ako lang po. Hindi po alam ng asawa ko. Huwag niyo pong sabihin. Nakapagkabit po ako ng CCTV at hindi po alam ng aking asawa. Maya-maya ay matutulog na po kami. Lumipas po ang gabing iyon at kinabukasan ay may mga pasana naman ang aking misis. Sinabi ko sa kanya na aalamin ko kung saan ito nanggagaling. Kaya't pinapasok ko na siya sa trabaho at ako naman ay pinanood ko ang video. Habang pinapanood ko ang video ay nakita ko siyang nagbibihis. Ay, may pagka-M ka pala. Kalipas ang ilang oras, Kuya Dado, ay dumating na nga doon sa puntong matutulog na kami. Habang aking pinapanood ang video ay nakarinig ako ng kakaibang ingay sa labas. Kaya't lumabas ako upang tignan ito. At pagtingin ko sa aming sala ay magulo na ang sala. Natakot ako, Kuya Dado, kaya't binalikan ko po ang video at i-play ito. At nang aking makita ay isang batang babae ang lumalakad sa aming higaan. Kumakanta pa po ito, Kuya Dado. Maya-maya ay lumapit ang bata sa akin at humiga sa aking tabi. Paghiga niya sa aking tabi ay bigla itong nawala. At bigla na lang akong gumagalaw nang hindi ko po malaman. Nakita ko po na ako po ang may gawa ng pasa sa likod ng aking asawa. Ngunit hindi ko po ito maalala. Maya-maya ay humiga ulit ako sa higaan at lumabas sa aking katawan ang bata. Ang nakakatakot dito, Kuya Dado, ay bigla na lang siyang tumingin sa CCTV. Lumapit siya ng dahan-dahan at bigla na lang itong nag-hand sign ng Korea. Heart, heart. Nakakaloko. Pagkatapos po niyang nag-sign ng heart, heart, ay sinenyasan pa niya ako ng basic. Grabe talaga. Mukhang bata nga talaga. Maya-maya ay bigla siyang nawala. Pumunta siya sa ilalim ng CCTV. At may kumalabit sa akin. Paglingon ko sa aking likuran ay ang bata. Mula noon, Kuya Dado, ay napagdesisyonan po namin ng aking asawa na lilipat na po kami ng bahay. Kaya't umalis na po kami roon. Maraming salamat, Kuya Dado. Salamat din sa iyong kwento. Ako po si Best Friend Dado Cancionero.
pagsasagutin mo ako. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Walang katumbas, parang lumang pagpati na di kumukupas. Parang bagong damit, kay linis, kay putik, hindi pa nakaranas ng mancha at dumi. Ang bango ng Pasko, regalong hatid, ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre. Ang bango ng Pasko, langhapi ng sarap, pagkasama ang pamilya, walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang katumbas. Ang bango ng Pasko ay walang singsaya, tamis ng halakhakan sa biyayang dala. Ang bango ng Pasko ay walang singsara, simoy ng pag-ibig at pagkakaisa. Ang bango ng Pasko, biyayang hatid, ang ihip ng pag-asa tuwing Disyembre. Ang bango ng Pasko, langhapi ng sarap, pagkasama ang pamilya, walang katumbas. Ang bango ng Pasko, sana lahat makatanggap. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017.
Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programa Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. No other thing that's as precious to me.
on the radio. Don't stop for anyone. We'll plastic, but we'll still have fun. I'm your biggest fan. I'll follow you until you love me. Papa, paparazzi. Baby, there's no other superstar. You know that I'll be your papa, paparazzi. Promise I'll be kind, but I won't stop until that boy is mine. Baby, you'll be famous. Chase you down until you love me. Papa, paparazzi. IFM, aking best friend. 369, the goose drink wine. The monkey chewed tobacco on the street car line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap. Clap, pat, clap, snap. Clap, clap, everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do-do. 369, the goose drank wine. The monkey chewed tobacco on the streetcar line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap. Clap, pat, clap, snap. Clap, clap, everybody dance to the music. Okay. So gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop it for me. I'll rent a beach house in Miami. Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner. Julio served that scampi. You got it if you want it. Got it if you want it. Said you got it if you want it. Take my wallet if you want it now. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby, you deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on ice. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. I'm talking trips to Puerto Rico. Say the word and we go. You can be my flica. Girl, I'll be a flico, mamacita. I would never make a promise that I can't keep. I promise
promise that your smile ain't gonna never leave. Shopping sprees in Paris, everything 24 carats. Take a look in that mirror. Now tell me who's the fairest? Is it you? Is it you? Is it me? Is it me? Say it's us, and I'll agree, baby. Jump in the Cadillac, girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby, you deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright, strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night, silk sheets and diamonds all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. You say you want a good time, but here I am, baby. Here I am, baby. Talk to me, talk to me, tell me what's on your mind. What's on your mind? If you want it, girl, come and get it. All this is here for you. Tell me, baby, tell me, baby, what you tryna do? Gold jewelry shining bright, strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire, silk sheets and diamonds on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Late ka lalante. May aalaga rin yung pasahero. Pasiksi ni. Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalo ang mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ni naman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks.
So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? Ay, 7:22 na. That time check was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. On board is Tado Cancionero. I feel good. Best friend, nyalata iyo puti palaray teksta jay ha. Pabati naman kami dito ni Baby Aaron. Lin po ito pa-request ng kantang Magkabilang Mundo. Ayan, para po kay Mr. Estacio. Teka lang. Sabi niya rito, hashtag IFM best friend mo. Nani ko na yung best friend. Mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo
Saan man mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Pag-ibig ko'y sa'yo. Hindi mo na mapipilit, wala nang babalikan. Sa liwanag mong nang aakit, ayoko nang masaktan. Nakikiusap sa'yo, patawarin mo na lang ako. Patawarin, pasensya ka na at di ko na rin madama. Kay tagal kitang hinihintay, pasensya ka na. Kaya ko nang mag-isa, kalayaan sa kamay ng lumbay. Ikaw na rin ang nagsabi, tapos na ang lahat. Uunahin na ang sarili, makuha lang ang sapat. Huwag ka sanang magtampo, mas mabuti nang ako'y lumayo. Lumayo, pasensya ka na at di ko na rin madama. Kay tagal kitang hinihintay, pasensya ka na. Kaya ko nang mag-isa, kalayaan sa kamay ng lumbay. Pasensya ka na at di ko na rin matama. Kay tagal kitang hinihintay, pasensya ka na. Kaya ko nang mag-isa, kalayaan sa kamay ng lumbay. Pasensya ka na at di ko na rin madama. Kay tagal kitang hinihintay, pasensya ka na. At kaya ko nang mag-isa, kalayaan sa kamay ng lumbay. Pasensya ka na. Pasensya ka na. Pasensya ka na.
best friend. Elementary pa lang, napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae. Kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay Tex at Cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero nung makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamang pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam ko na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. Ikaw bata ka, wala kang kwentang anak. Ginawa ko ng lahat pero wala pa rin. Lumayas ka! Layas! Pepsi, anak niyo po ako. Hindi kita anak! Galing ako sa laman mo. Hindi ka galing sa laman ko. Galing ako sa dugo mo. Hindi ka galing sa dugo ko. Ikaw po yung sumama sa akin nung ako'y nagpatuli. Hindi ako tuli! Ang classic talaga. Classic! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha!
Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ang kampyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml o kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Daddy shark, do-do-do-do-do, Daddy shark, do-do-do-do-do, Daddy shark, do-do-do-do-do, Daddy shark. Grandma shark, do-do-do-do-do, Grandma shark, do-do-do-do-do, Grandma shark, do-do-do-do-do, Grandma shark. Grandpa shark, do-do-do-do-do, Grandpa shark, do-do-do-do-do, Grandpa shark, do-do-do-do-do, Grandpa shark. Let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt. Run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away. Safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last. It's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end. No, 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 don't funk with my heart. The first contestant is Will.i.am. No, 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 don't funk with my heart. I wonder if I take you home, would you still be in love, baby? In love, baby. I wonder if I take you home.
me. With your pistol, shot me. And I'm here helplessly, in love and nothing can't stop me. You can't stop me once I started, can't return me once you bought it. I'm coming, baby, don't doubt it. So let's be about it. No, don't funk with my heart. Baby, have some trustin' when I come with lustin'. Cause I bring you that comfort. I ain't only here cause I want your body, I want your mind too. Interesting is what I find you, and I'm interested in the long haul. Come on, girl. Yeehaw! The next contestant, it's Apple. Girl, you had me once you kissed me. My love for you is not iffy. I always want you with me. I'll play Bobby and you play Whitney. If you smoke, I smoke too. That's how much I'm in love with you. Crazy is what crazy do. Crazy in love, I'm a crazy fool. No, don't funk with my heart. Why you so insecure when you got passion and love her? You always claiming I'm a cheater. Think I up and go leave ya for another senorita. You forgot that I need ya. You must have caught amnesia. That's why you don't believe her. Well, yeah, check it out. Don't you worry about a thing. The next contestant is Taboo. Girl, you make me feel. You know you make me feel so real. I love you more than your sex appeal. Cause you're that girl. That girl. That girl. That girl. That girl. Don't fuck with my heart. I wonder if I take you home, would you still be in love, baby? In love, baby. I wonder if I take you home, would you still be in love, baby? In love, baby. I wonder if I take you home, would you still be in love, baby? In love, baby. I wonder if I take you home, would you still be in love, baby? In love, baby. Cause you know you got me by string, baby. Don't you worry about a thing, IFM, aking best friend. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. For all the single moms out there going through frustration, Clean Bandit, Shonda Paul, and Marie thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to Stay up there. Stay up So there. rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no, mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Already the pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow
time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Bang, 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 alright then. Rock-a-bye, rocka, rocka, rock-a-bye. Rock-a-bye, rocka, rocka, rock-a-bye. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, she tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there, She stay up tells him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So Rock-a-bye, rocka, rocka, rock-a-bye. Rock-a-bye, rocka, rocka, rock-a-bye. Rock-a-bye, rocka, rocka, rock-a-bye. Bang, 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 alright then. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye, car. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo. Okay lang naman maging bitter. Basta pagkatapos niyan, bitter ka na ha. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano ang pangatlong kumainment, Mangmoy? Kumainment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga. Minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na?
Ay, 7:52 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. On board is Tado Cancionero. I feel good. Best friend! Okay, so antulay, sa alas 7:53 la, sa bilaman sa oras sa pamataan niya tayo, best friend. Okay, and again, maabig-alabid si kayo namin. Enjoy the night! At ako po magpapaalam sa inyong lahat. Ako po si best friend Dado Cancionero. Tabayanan niyo ulit sa araw ng bukas. Teka, sa ganti palaya ay gandang gabi ko Dado. Pabati naman po si Romar yan naugip, ne? Labi lang, naugip ka ne. Para po sa akin, Kuya Dado, ang masarap kamutin ay ang pala or palad. Ko sa paa. Yun. Kasi po nakakiliti po siya. Kuya Dado, pa-plug naman po ng number code 0930-199-9370. That's 0930-199-9370. Girls only yung may stable job like me. I'm Mark Babcat ng Kalasyaw. Yan. Okay, so again, maraming salamat sa lahat po na nakasama ko. Muli, ako po si best friend Dado Cancionero. At ito po, ang programang ay Sa Gabi. One more time. It's so good. Oh, God, so good. I got you. Yeah. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinakamimiti. Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko na naman, okay tulin ng araw. Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinakamimithi. Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinakamimithi. Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinakamimithi. Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinakamimithi. Pasko na naman muli. Ang pag-ibig Pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride
try. Pride with Fabric Condition, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy. Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na, sitaw, bataw, patani. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Yes, 7:59 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa!
best friend. Right about now. Baby, all I'm saying, simple is better. And the size don't matter. You can wear whatever. Wear what you want. If the sun ain't shining, let's light it up together. Don't care what kind of shape you in. Spin around, show it off, I'm okay with it. Can't nobody touch you, cause you hotter than a sauna. You hot like a sauna. Don't be hiding that body. It's a gift from your mama. Baby, it's your party. You can do what you wanna. Drop it. You got it, girl, have faith in it. The moves they got, we breaking them. Hey. First things first, you got it going on. Hey. The smile on your face really gets me lost. Hey. The world ain't a prison, girl, be free. Hey. I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Bikini body. Polka dot or stripe, girl. It really don't matter. Cause if you're sweet like candy, I ain't looking at the rapper. The way you carry yourself, girl, got them all coming at you. No time to feel uncomfortable. Don't change cause you're untouchable. Yeah. I remember you were summertime fine in December. You were hot like a real bad temper. Super bad girl, I wonder who sent you. Yeah. I remember how to play it falling down like timber. How you twist and you bend so limber. Every time you come around, I gotta tell you. First things first, you got it going on. Hey, the smile on your face really gets me lost. Hey, the world ain't a prison, girl, be free. Hey, I'm just saying you should show off that bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. That bikini body. Show it off, girl. Show it off. I get loose with it. Go ahead and get loose. Shake it, big Bruce. And you can bring your homegirl too. Every single one of y'all come through. In your polka dot bikini, stick a teeny weeny. Oh, shawty, let me see. Polka dot bikini, stick a teeny weeny. Oh, shawty, let me see. That way. Tell me. First things first, you got it going on. Got it going on. The smile on your face really gets me lost. Gets me lost.
Bigyan natin ng chance yung iba, ha? Mga best friend, ha? Oo. Kulit din eh. Okay. Earlier naman one day na siya sa akin. Kailangan niya daw. Sino to? Wala ka naman kasing monitor, best friend. Sasagutin ko to for the last time, ha? Sumagot ka sa akin. Hello po, magandang gabi. Hello po, magandang gabi. Hello po. Ayan, anong pangalan mo, best? Ano pong pangalan nila? Hello. Wala kang monitor. Hello, best friend ha, 8110. Wala kang radyo, hindi mo ako maririnig. Parang awa mo na, magdala ka ng radyo mo. Ay, nako, Diyos mio, Marimar. Ay. 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Yan, pwede kayong tumawag dyan. Sa best friend natin nag-text. Ayan. Hello po, magandang gabi. Hello po. Hello. Hello po. Ano pangalan po nila? Huwag po tayong mahiya. Sige na, ano pangalan po nila? Ew. Ew. Sino yan? Sana yun. Hanapin ko nga. Gustuhan ko siya eh. Eto na, basahin natin ha. Dahil mga ano sila, mga tumatawag sa atin. Ewan ko ba wala silang radyo? Ewan ko sa inyo. Oo, ikaw yung multo. Hashtag IFM ang best friend mo. Galing to sa ating text line. Makinig po kayong mabuti. Good evening, DJ Krisa Cancionera. May problema po ako. Dati, my girlfriend ako. Nagtagal kami ng 4 years and 2 months. One day gusto akong isama sa Singapore ng parents ko kasi nasa ospital ang lola. Naging LDR po kami ng girlfriend ko. Nagtagal ng 3 months ang LDR namin. One day nagkikipaghiwalay siya sa akin kasi kailangan niya daw ng space sa relasyon namin. Hindi po ako bumayag doon sa gusto niya. And 2 weeks after siya nakipaghiwalay sa akin, umuwi po ako. Pumunta po ako sa bahay nila. Nakita ko siya sa labas. Nag-burp lang ako. Nang bahay nila, may kausap na lalaki. Pinapanood ko silang dalawa. Buti, hindi ka nakita. Diba? Unless kung may naka 4 wheels ka. Bago umalis yung lalaki, nagalikan silang dalawa and nakita niya ako. Nung nakita niya ako, umalis na ako agad at bumalik na. Wow, talaga lang Agad ako sa Singapore kasi alam ko na wala na talaga kami. After 3 years, umuwi na ako ulit dito. Nagkita kami. Nakikipagbalikan sa akin. Galing yan kay Miguel. Anong problema doon? Wala naman tanong. Lahat na nagmamahal, nagpapakatanga. Ito na naman, Jim na naman ata. Ay, hindi. Pabati po dito sa Binmalay na nakikinig. Lagi sa inyo. Texture 0701. Nakikipagbalikan siya agad sa iyo after 3 years. Ano bang kanyang dapat gawin? Love is sweeter the second time around. Sabi nga nila, di ba? Naku, kung mahal mo ba siya at wala ka ng boyfriend, ay wala kang jowa, di ba? Why not try again? Try. Ay, fly yan. Maingay pa rin yung cellphone ko. Ewan ko ba dyan? Gusto ko ng ano? Ako'y nainis ako dyan eh. Ay, cellphone. Batiin daw natin, Iray Buanga, Sidsikada. Kaninang umaga daw uminom. Ay, sabayan mo sila, nainggit ka lang eh.
Di ba? Kayo talaga, nainggit lang kayo eh, di ba? 0919-411-7714 at 915-5775283. Yan. Diyan po kayo tumawag at pwede kayong mag-text sa ating number 0949-614-0306. Diba? Good evening po sa lahat ng mga best friend natin na ngayon ay gumugora bells na. Ito ang problema ang ating susolusyonan. Hello, Best. Magandang gabi. Hello po. 6425. I got your number. 6425. Alam mo ginagawa ko dito? I burn it. Yeah. Hi, isa ka din. Huwag ka ditong tumawag sa text line. Kagat ko dila ako tuloy. Isa ka din ha. Isa ka din ha. Ako. Paguntugin ko kayo eh. Diba? 6425. I got your number. Oh, diba? I know. Ito naman si 8110. Tawag ng tawag. Wala namang monitor. Diba? Ano ba? Naku kayo ha. Ate Krisa, hi. 3896. Magandang gabi sa'yo. Diba? Kung trip-trip lang, wag dito, bes. Doon tayo sa labas. Isa ka pa, 9207. Naku, paulit-ulit ka eh. Pag nakita kita, alam mo na. Kuha kayo ng martilyo, pupukpukin nyo yung sipin nyo. Halika dito, ikaw pupukpukin ko. Para di na maingay. Sabi niya, umulan na gabi, Ate Krisa, musta na po kayo? Okay lang naman ako. Naku, gusto ko i-block tong best. Hello, Bes. Magandang gabi. Anong pangalan mo, Bes? Anong pangalan mo? Ay, ilakas mo lang yung boses mo, best friend. Naririnig mo ako? Anong pangalan mo? Venny. Venny? Mukha kang tutang puyat. Puyat yata eh. Pwede nyo akong i-text sa ating numero 0949-614-0306. At syempre, tawagan nyo ako mga problema nyo po ang ating kakaharapin ngayong araw po ng Monday. Mga tumatawag ngayon papansin. 0949-614-0306 or 0919-411-7714. Tama ba? 0915-577-5283. Pwede po kayong tumawag dyan. Okay? Magbabalik po ako. Eto na muna ha. Two More. Tama ba? Two More by Michael Pangilinan at Stone Cold ni Demi Lovato. Dito lamang yan sa I Confessions. Magbabalik ang programang I Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. Would you here by my side? I'm in ecstasy. I am all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Tu amor is like the sun that lights
up my whole world. I feel the warmth inside. Tu amor is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. Oh, in my mind I can't believe it's true, but in my heart the reality is you. 'Cause I am all alone without you. Days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Oh, amor is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Oh, amor is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Oh, amore, oh, amore, oh, amore, oh, amor is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. IFM, ay aking best friend. Stone cold. You see me standing, but I'm dying on the floor. Stone cold. Maybe if I don't cry, I won't feel anymore. Stone cold, baby. God knows I try to feel happy for you. Know that I am, even if I can't understand. I'll take the pain, give me the truth. Me and my heart will make it through. If happy's hurt, I'm happy for you. Stone cold. You're dancing with her while I'm staring at my phone. Stone cold. I was your amber, but now she's your shade of gold. Stone cold, baby. God knows I try to feel happy for you. Know that I am, even if I can't understand. I'll take the pain, give me the truth. Me and my heart will make it through. If happy's hurt, I'm happy for you. Don't wanna be stone cold. I wish I could make this
natin, nagpadala ng sulat, tapos may picture pa. Nagkasumisigaw niya ko, bingi. Uy, oo nga. Basahin na natin. Aba, tingnan mo. Asensado na yung anak natin sa US. Nakasandal pa sa isang magandang kotse. Naku, darling. Namimiss ko na tuloy yung anak natin. Darling, tingnan mo, may nakasulat dito sa likod ng picture niya, Basahin mo nga. Ito, basahin ko. Dear Nanay at Tatay, malaki po ang aking pasalamat sa kotse na ito. Dahil kung hindi ako nakasandal dito, kanina pa ako tumumba. Hilong-hilo na po ako sa gutom. Ang hirap ng buhay dito sa US. Ayay! Ang klasik talaga. Klasik! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Ngik! Sabi ng commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin.
Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. On board is Krisa Cancionera. An old man turned 98. He won the lottery and died the next day. It's a black fly in your Chardonnay. It's a death row pardon, 2 minutes too late. And isn't it ironic? Don't you think? It's like rain on your wedding day. It's a free ride when you've already paid. It's the good advice that you just didn't take. And who would have thought it figures? Used to play it safe, was afraid to fly. He packed his suitcase, kissed his kids goodbye. He waited his whole damn life to take that flight. And as the plane crashed down, he thought, well, isn't this nice? And isn't it ironic? Don't you think? It's like rain on your wedding day. It's a free ride when you've already paid. The good advice that you just didn't take. And who would have thought it figures? It's this funny way of singing about you when you think everything's okay and everything's going right. And life is a funny way of rubbing your head when you think everything's going wrong and everything blows up in your face. The traffic jam when you're already late. A no smoking sign on your cigarette break. It's like 10,000 spoons when all you need is a knife. It's meeting the man of my dreams and then meeting his beautiful wife. And isn't it ironic? Don't you think? A little too ironic. And yeah, I really do think it's like rain on your wedding day. It's a free ride on your already paid. It's the good advice that you just didn't take. And who would have thought it figures? And yeah, life is a funny way of sneaking up on you. Yeah, life is a funny, funny way of helping you out, helping you. IFM ay aking best friend. Di ko malaman ang nadarama sa tuwing ika'y aking nakikita. May kung ano sa damdamin at abot-abot ang kaba. Sa araw-araw ay nagtataka
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Virgo, itigil mo na kakastok sa ex mo, bes. Napaghahalataan tayo eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Best friend mo, Dugatan. Mga best friend, pwede na kayong tumawag para sa ating problema, ha? Yun, yung nakausap ko kanina, tawag ka na. 0919-411-7714 at 915-5775283. Bigyan natin ng chance yung best friend natin na taga Malasiki. Siya ba to? Hello to. Siya to. Hello, best. Magandang gabi. Hello. Ayan, lakasan mo lang ng konti yung boses mo. Hello. Hello. Ayan, ano pangalan? Hello. Hello. Diba? Have. Best friend, ayan, si Marlon kanina ng taga Malasiki, kailangan mo ng radyo para marinig mo ako, ha? Dapat may radyo ka, hindi lang cellphone. Hello, best, magandang gabi. Sagot ko na ba? Di pa. Hello po, magandang gabi. Hello. Ayan, hello, kumusta ka na? Hello. Wala kang
Ayan, ulitin ko lang kay Marlon na tumatawag na from Melasiki, kailangan mo ng radyo para marinig mo ako, ha? Yan, para marinig mo ako, kailangan mo ng radyo. Ay, nako. Yan, magandang gabi sa'yo. Kay best friend daw natin na kumakain. Eto na lang. 6749, magandang gabi sa'yo. Hello. Hello po, magandang gabi. Ano po pangalan? Jaren po. Jaren! Hello, Jaren. Tama ba? Opo. Jaren, ayan. Narinig mo ako? Opo. Ayan, loud and clear? Opo. Ayan, hinaan natin yung TV ba yan? TV ba yung nandyan o radyon? TV po. Ano yan? Lumayo na lang tayo sa TV para marinig. Ba't napatawag si best friend Jaren? Diba? Kasi gusto ko pumantrip eh. Oh, have eh. May radyo ka na ba, best friend? Ayun, may radyo na. Hello. Oh, may radyo ka na nga. Saan mo kinuha? Sa kapitbahay mo? Hindi po. Sa akin po to. Sa'yo yan. Oh, sabi ko na nga sa inyo eh, magkumuha kayo ng radyo pero medyo malakas ng konti. Bes, hinaan mo. Sige. Hello. Ayan. Okay. Ilang taon na si Marlon? 18 po. Hindi ko. Ilan? 19. 19! Uy, nag-feedback ako. Hinaan mo ng konti. Hello. Nag-aaral. Opo, nag-aaral. Ayun. Kumain ka na ba ng dinner? Hindi po, may problema. Hindi ka makakain? Opo. Bakit ay? Dahil sa shoot ako nga po. Sa? Shoot ako. Shota? Bakit shota? Anong nangyari sa shota mo? Ano? Bakit? Anong problema nyo ng shota mo? Nag-aaway po dahil sa paninira. Ganun. Paninira ng ibang tao? Opo. Gano'n na ba kayo katagal? Mag-iisang buwan na po. Buwan? Opo. Mag-iisang buwan pa lang eh, naku. Mag-iisang taon. Ay, sorry. Huwag kang magalit. Bigyan si Krisa, kaya lakas ang boses mo. Mag-iisang taon na kayo. Nag-aaral... sige. Isa din to eh. Nag-aaral kayong dalawa? Opo. Ayun. Ano bang paninira yung naririnig mo? Yung classmate niya po. Magka-classmate ba kayong dalawa? Hindi po. Okay. Sige, kwento ka na. Yung classmate niya po, nakita daw ako. Hello? Kwento ka lang, Bes. Hello? Dito lang ako, oy! Nakita ka ng classmate niya na may kasama daw iba. Kasi Marlon, yung radyo mo, i-charge mo muna, ha? Pasingitin natin si Marlon, mga bes. JR, wag ka munang tumawag. Marlon, tawag ka na, ha? Yan, tuloy mo. Kailangan mo ng radyo. Baka lowbat ka. Tawag ka habang nakasaksak yan. Pagbibigyan kita. Magandang gabi ulit. Hello, Marlon. Hello? Ayan, narinig mo na ako? Marlon? Si Pia to. Naririnig mo na ako, Marlon. Marlon, Saka pa. Marlon, ano ba nangyari? Ako si Pia, Miss Universe. Kailangan mo ng radyo, hindi mo ako marinig. Ewan ko ba sa'yo? Good evening po, ate. Babatiin ko po sila na umiinom sa Bear House ngayon. Sila Rafael Corfus, Joseph Latorre, Darrens, Loge, Mark, Mac, Gab Malincon, Miggy, Kayabia, Bigel Untalan, Alexander Malincon. Galing kay Darrens Latorre. Walang vloggings ng number, ha? Kain ka muna. 6749. Hindi mo naman ako kakausapin eh. Si Marlon na muna. Bigyan natin ng chance si Marlon. Marlon ikaw pag ito hindi mo pa ako marinig, ewan ko lang sa'yo. Hello po. Magandang gabi ulit sa'yo, Marlon. Hello. Narinig mo na ako? Opo. Ayan. Bakit anong nangyari? Wala.
Na ano po yung CD? Kayo ikaw kwento ka na Marlon kwento ka sa amin. Ano yung rumors na naririnig mo? Meron daw akong iba na paniniwalaan sa tao. Aha? Kasi hindi naman po totoo. Kaya po kami nag-away ngayon. Anong kasama mo daw siya? Inatid mo daw yung babae, ganun. Opo. Naniniwala naman yung jowa mo? Opo, naniniwala. Kasi classmate niya. Sarap uminom ng tubig, no? Anyways, naniniwala siya sa'yo ay sa classmate niya. Nagkahiwalay ba kayong dalawa o nag-aaway lang kayo? Nagkahiwalay po. Nag-break po kami ngayon. Nag-break kayo ngayon. Ay, nako. Gano'n na ba katagal yung mga paninirang yan? 2 buwan na. 2 buwan? Opo. Ako pinagluloko mo ako, Marlon Hindi po, totoo po. 2 buwan na kayong 2 buwan na kayong 2 buwan ng paninira pero isang taon na pala kayo. Sorry. Alam mo kasi yung cellphone ko 2 buwan. Opo. So, kaka-break niya lang sa'yo. Doon sa 2 buwan na paninirang yun, hindi mo siya sinuyo? Sinuyo po, kaso nga lang po siya ang lumayo. Lumayo siya agad sa'yo? Anong sabi niya sa'yo? Sabi niya daw, hindi nila na namin. Dahil? Dahil daw, may nalaman siya sa akin. Totoo ba? Hindi po totoo. Talaga? Opo. Magka-schoolmate kayong dalawa? Magka-schoolmate kayo? Hindi. Nasa ibang eskwelahan ka? Opo. Kailan ka daw nakikita nung classmate niya? Iwan ko po, hindi ko na po matanda niya. Tingin-tingin din pag may time. Diba? Ano ba? Yun lang ang sinasabi na may babae ka daw? Opo. Ano ba yung tamang term na sinasabing paninira sa'yo? Ano pa? Kumbaga yung paninira sa'yo. Yun na nga po yung nakita ko na may iba na nagbay ko daw siya. Inagbayan mo daw? Opo. Tapos? Hawak ko daw po siya. Sigurado kang walang katotohanan yan? Ano po? Walang katotohanan yan? Meron. Meron pala Nilaloko ka pala Hindi ko naiintindihan. Sabi ko, meron bang katotohanan o wala? Wala. Meron, sabi mo kanina Hindi ko kasi naiintindihan. Ay, walang katotohanan. Sa 2 buwan, hindi mo sinubukang suyuin yung jowa mo? Sinuyo ko siya nga. Tapos kakabreak nyo lang ngayon? Opo. Okay, anong tanong mo sa amin? Kung paano ko siya, paano kayo babalikan ulit? Opo. Iyon, sige. Hintayin mo yung papayo ng mga best friend natin, Opo. Yan, maraming salamat sa iyo, Marlon ng Malasiki. Yan lang? Babatiin ka? May babatiin ka? Wala po. Yan, wala. Sige, maraming salamat. Sige. Bye-bye. Yan si Marlon ng Malasiki. Yan. Mga best friend, ano bang maaari natin ipayo sa kanya? Text na po kayo 0949-614-0306. Oras natin 9:04 na po ng gabi. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Nakilala kita sa di ko inaasahang pagkakataon. Nakakabigla, para bang sinadya at tinakda ng panahon. Tila agad akong nahulog ng hindi napapansin. Pero tadhana ko'y mukhang di tayo pagtatagpuin. Pinili kong lumayo, ngunit pilit din may bumabalik sa'yo. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap na dapat, na kahit magpanggap di matatago na ang iyong
kadaling alisin ka sa buhay kong ito. Sino ba kumibig ng iba? Pero di rin nawala ang pag-ibig ko sa'yo. Sa tuwing kapiling siya'y ikaw ang nasa isip. At kahit maging panaginip, may ika'y nakapaligid. Pinili kong lumayo, ngunit pilitin may bumabalik sa'yo. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap marapat, na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Ang hanap-hanap marapat, di nagbabago. Ikaw ang hanap-hanap marapat, para sa pusong nangangarap, umaasa magsasamang muli. Para sa'yo at para sa'kin, natangi lang dalangin Ay happy ending bandang huli. Oh, kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Hanap, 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 Di nagbabago, ikaw ang hanap. Ikaw na rin pala kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Hanap, hanap, di nagbabago. ikaw ang hanap, hanap, Di malalaho, ika'y aking pangarap. di nagbabago. Ikaw ang hanap-hanap ko. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango, Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Hey Rocky, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, tre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sixes. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mangmoy. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 9:10 na. It's a happy holiday in the Philippines.
This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera. Dalawa kayo sa buhay ko at ako ngayon ay kailangan ng mamili. Isa lang ang maaari. Alam mo, narito ko lagi para sa'yo. Mahal kita ng labis, ngunit iba ang iyong nais. At siya'y narito, alay sa'ki wagas na pag-ibig. Nalilito, litong, litong, lito. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong paiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Nalilito, litong, litong, lito. Sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako? Kahit di ako ang mahal mo, kung mananatili ako sa'yo, ay baka matutunan mo rin na ako'y iyong ibigin. At kung sadyang siya'y tapat, baka sakaling pagdaan ang araw, matutunan ko rin ang ibigin siya. Sino ang iibigin ko? Ikaw bang napangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong paiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Nalilito, litong, litong, lito. Sinong pipiliin ko? Ang nais ko ay maranasan ang pumibig at masuklian din ang pag-ibig. Sino ang ibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya ba? Anong maiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Nalilito, litong, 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 litong. Sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako? IFM ay aking best friend. And as I look into your eyes, I see an angel in disguise, sent from God above for me to love, to hold and idolize. And as I hold your body near, I see this month through to a year, and then forever
ever wrong till life is gone. I'll keep your loving near. And now I finally found my way to lead me down this lonely road. All I have to do is follow you to lighten up my load. You treat me like a rose, you give me room to grow. You shone the light of love on me and gave me air so I can breathe. You open doors that close in a world where anything goes. You give me strength so I stand tall within this bed of earth, just like a rose. And when I feel like hope is gone, you give me strength to carry on. Each time I look at you, there's something new to keep our loving strong. I hear you whisper in my ear all of the words I long to hear. How you'll always be here next to me to wipe away my tears. And now I finally found my way to lead me down this lonely road. All I have to do is follow you to lighten up my load. You treat me like a rose, you give me room to grow. You shone the light of love on me and gave me air so I can breathe. You open doors I close in a world where anything goes. You give me strength so I stand tall within this bed of earth, just like a rose. And though the seasons change, our love remains the same, just like a rose. You face the thunder when the sunshine turns to rain, like a rose. You treat me like you treat me like a rose. Give me room, you give me room to shine the light of love on me and gave me air so I can breathe. You open doors I close in a world where anything goes. You give me strength so I stand tall within this bed of earth, just like a rose. Oh, like a rose, just like a rose. You treat me like a rose, just like a rose. No, no, no. You give me strength so I stand tall within this bed of earth, just like a rose. IFM ay aking best friend. Mabalabalaw ka? Ababalang mo no, supatan na maganggana. Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS.
Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Anong oras na? Ayan, 9:21 na. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That time check was brought to you by Tang, your best Tang made even better. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Friend mo dugatan, oras po natin 9:22 na po ng gabi. Diba? Nako best friend, bigyan naman natin ng payo ang una nating problema na si Marlon. Yan. Pwede kang mag-text 0949-614-0306 at syempre, ayan, sa ating Facebook at IFM Dagupan. Ito sa ating text line ha, basahin lang natin. Ito, ayan. Good evening po. Payo ko po kay Marlon. Kung talaga po na walang katotohanan ang chismis, wala siyang dapat ikabahala. Hindi siya nawalan. Kundi ang boyfriend. Tama ba? Niya, kasi kung mahal siya ng girlfriend niya, may tiwala siya kay Marlon. Ani po ito ng Bunuan sa Bangan, Dagupan City. Good evening sa'yo, Ani. Maraming salamat. Eto naman, payo ko lang po kay kuya ay marami pa namang iba at tandaan niya na hindi lang siya yung pinakamagandang girl sa lahat ng lupa. Ay, grabe naman siya. Babati po ate sa asawa kong hindi pa nakauwi, busy sa work. Thanks po. Yan. Hello sa'yo, best friend. Hello, Dean. Kay texture 1929. Magandang gabi, di ba? Paano nga ba siya, ang gusto kasing mangyari ni Marlon, paano ba bumalik sa kanya ulit yung taong gusto niya, di ba? At the same time, wala naman din kasi katotohanan na nag-break ay na yung chismis. Walang katotohanan. So, paano po ba? Ano pa bang dapat niyang gawin para siguro manligaw ulit? Ibalik ang tiwala. Di ba? Hindi naman daw totoo na may inaakbay ang babae, na may inaakbay ang babae, may kasamang babae, di ba? Hashtag IFM, ang best friend mo. Magandang gabi, Ate Carissa. Batiin ko lang po yung papansin na, papansin po na tao. Di mo naman sinabi, pati sa Facebook, papansin po. Have a life. Ay, galit si ate, oh. Get a life, man. Diba? Hashtag IFM, ang best friend mo. Para po sa akin, Ate Carissa, suyuin mo gaya ng panunuyo mo dati. Huwag kang sumuko kung talagang mahal mo siya, diba? Ano ba to? Patunayan mo na wala naman talagang katotohanan. Sana nung una pa, na narinig mo na yung paninira sa'yo, gumawa ka na ng paraan at hindi mo na pinahantong sa break up o sa hiwalayan.
push mo lang kuya, gawa ka pa ng maraming moves. Manligaw ka, bisitahin mo siya, tawagan mo siya, i-text mo siya. Lahat, huwag kang magsawa. Ipakita mo na talagang gusto mo siyang ibalik sa buhay mo. Ayan. It's me, Fe po, ng San Carlos. Yan, maraming salamat, Fe. Diba? Pwede din, gawin mo lahat. Diba? Sabi nga nila, if you want to win, go for it. Diba? Diba? If you deserve to win, bang dapat mong gawin? Siyempre, kailangan mong isugal lahat. Sugal, di ba? Magbabalik po ako. Pwede pa rin natin payungan ang ating best friend na si Marlon ng Malasiki sa 0949-614-0306 at syempre sa ating Facebook at IFM Dagupan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik.
ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't IFM ay aking best friend. I see you beside me. It's only a dream, a vision of what used to be. The laughter, the sorrow, pictures in time, fading to memories. How could I ever let you go? Is it too late to let you know? I tried to run from your side, but each place I hide, it only reminds me of you. When I turn out all the lights, even the night, it only reminds me of you. I needed my freedom, that's what I thought, but I was a fool to believe my heart lied while you cried rivers of tears, but I was too blind to see everything we've been through before. Now it means so much more. I tried to run from your side, but each place I hide, it only reminds me of you. When I turn out all the lights, even the night, it only reminds me of you. Only you. Come back to me. I'm down on my knees. Girl, can you see? How could I ever let you go? Is it too late to let you know? I tried to run from your side, but each place I hide, it only reminds me of you. When I turn out all the lights, even the night, it only reminds me of you. Only reminds me of Lolo Octavio! Oy, Crispin, bakit? Magkano po magpagupit dito sa barbershop ninyo? Pagupit. Mura lang, 150 pesos. Ang mahal naman! Yung magpaahit po. Ahit, 30 pesos lang. Ahitan nyo na lang po ang ulo ko. Ay! Classic! Ang classic talaga. Classic!
Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Pang-10 kumain, men. Mangmoy. Maging aktibo. Iwasan ng alak. Huwag manigarilyo. Wala akong kanyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama. Pagpalakas ng katawan. Maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer. Mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinakaabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula ng paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR Permit number 1471 Series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM,
may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera!
here with you, but hold me till the train is leaving. Somewhere down the line, after you're gone from sight, our love will be the same, and whispering your name, I'll cling to you with all my might. Let me dream that it's true of you. Love will wake me up when this is over, and somewhere far beyond today, I will find a way to find you, and somehow through the lonely nights, I will leave a light in the dark. Let it lead you to my heart. There's a love inside us that goes without saying. Don't say, but I'll tell you just the same. And that love will fan the flame, and that flame will warm the heart that's waiting. You are mine, and I'll wait. It may take some time. Tell me your way. Somewhere far beyond today, I will find a way to find you, and somehow through the lonely nights, I will leave a light in the dark. Somewhere alone, I will be praying me home. I know that somehow our love will lead me to your arms, and somewhere far beyond today, I will find a way to find you, and somehow through the lonely nights, I will leave a light in the dark. Let it lead you to my heart. Let it lead you to my heart. Let it lead you to my IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Magmahal ka ng taong minsan naging bitter. Hindi ka nila sasaktan kasi alam nila ang pakiramdam ng maiwan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with
Pride. Pride with fabric conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, tre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na sisi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala, nag-National Nutrition Council, nag-DOH. Anong oras na? Ay, 9:52 na. That time check was brought to you by Malky's Chocolate. So crunchy with real chocolate. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Panghuling payo na po sa ating unang problema kay best friend Marlon. Maaari po kayong mag-text sa 0949-614-0306. Okay. Hashtag IFM, ang best friend mo, hashtag iConfessions. Ano to? Kung ako sa'yo, wag kang maniwala sa tao. Sa ibang tao. Ako nga, wala akong love life. Lagi na lang akong single. Oh, good evening sa'yo. Nasabi ko na ba to? Diba? Gaya nga ng sabi ng mga best friend natin, Marlon, kung talagang mahal mo yung isang tao, di ba? Paglalaban mo, at hindi mo hayaan na maniwala siya, kahit di naman totoo. Di ba? Kailangan mo lang gawin dahil nagkahiwalay na kayo at gusto mo makipagbalikan. Gawin mo lahat ng ginawa mo nung napao mo siya, di ba? Ngayon, kaso, mahirap na yan kasi yung tiwala ngayon, di ba, na-break yung trust niya sa'yo. So, napakahirap yun. Huwag ka sigurong susuko na kung gusto mong ma-pursue at matuloy pa ang relasyon yung dalawa, di ba? At sana, di ba, nung yung una pa lang na nagkakamalabuan na kayo, gumawa ka ng paraan, hindi mo na pinahantong sa ganitong sitwasyon na nagkahiwalay kayo, di ba? Ayan, batiin ko si Leia Angeles na nasa Pampanga. Leia Angeles, hello sa'yo. Di ba? Go for it! Suyuin mo siya, ligaw mo ulit. Huwag kang susuko. Diba? Kung gusto niya ng tsokolate, bigyan mo ng tsokolate. Ay, diba? Pagluto mo, pasyalan mo, i-text mo lagi. Ganun. Parang nag-start ka lang ulit. Oo, diba?
Yan mga best friend na, magtatanggap po ako ng panibagong caller mamaya lang 0919-411-7714 at 0915-5775283. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Bawat araw nagdaan, tinatama katotohanan, nakatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman, mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang. Humiwalay na ng daan ang ating nakaraan. Ngayon wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala namang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit
Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo? Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, at 10:01 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. On board is Krisa Cancionera. Bago ka umalis, hawakan mo ang aking kamay at muli mong hagan bago ka lumisan. Maaari bang sabihin muli na ako lang ang iyong mahal at wala nang ibang sa ating pagmamahalan. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako, ano man ang mangyari, paunin mo sa iyong pag-alis. Mga ligaya na nakaraan, maghihintay ako. Bakit pa ba kinakailangan na ikaw ay lumisan upang abutin pangarap natin? Ako'y umaasa at nataasan na tayo'y muling magsasama. Maghihintay ako sa iyong pagbabalik. Nandito lang ako, ano man ang mangyari, paunin mo sa iyong pag-alis. Tibay ng damdamin at
power to make me weak inside. And girl, you're leaving me breathless, but it's okay, 'cause you are my survival. Now hear me say, I can't imagine life without your love. And even forever don't seem like long enough. 'Cause every time I breathe I take you in, and my heart beats again. Baby, I can't help it, you keep me drowning in your love. Every time I try to rise above, I'm swept away by love. Baby, I can't help it, keep me drowning in your love. Maybe I'm a drifter, maybe not, 'cause I have known the safety of floating freely in your arms. I don't need another lifeline, it's not for me, it's only you can save me. Oh, can't you see, I can't imagine life without your love. And even forever don't seem like long enough. 'Cause every time I breathe I take you in, and my heart beats again. Baby, I can't help it, you keep me drowning in your love. Every time I try to rise above, I'm swept away by love. Baby, I can't help it, keep me drowning in your love. Go on and pull me under, cover me with dreams, yeah. Love me mouth to mouth now, you know I can't resist, 'cause you're the air that I breathe. Every time I breathe I take, every time I breathe again, and my heart beats again. Baby, I can't help, keep me drowning in your love. Every time I try to rise above, I'm swept away by love. Baby, I can't help it, keep me drowning in your love. Baby, I can't help it, keep me drowning in your love. Oh, got me drowning in your love. Baby, I can't help it, no. Every time I breathe I take you in, and my heart beats again. Oh, baby, I can't help it, drowning in your love. And every time I try to rise above, I'm swept away by love. Baby, I can't help it, keep me drowning in your love. IFM, our king best friend. When you say I miss the things you do, I just wanna get back close again to you. But for now, your voice is near enough. How I miss you and I miss your love. And oh, all the days that pass me by so slow. All the emptiness inside me flows all around, and there's no way out. I'm just thinking so much of you. There was never
where to belong. I'll be here when hope is out of sight. I just wish that I was next to you tonight. And oh, I'll be reaching for you even though you'll be somewhere else. My love will go like a bird on its way back home. I could never let you go, and I just want you to know I can wait forever. If you say you'll be there too, I can wait forever if you will. I know it's worth it all to spend my life alone with you. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Kuya, ni walay kasilyas. Akin ditang ka manisirit. Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na?
at 10:17 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Confessions with best friend Krisa Cancionera. 10:18 na po mga best friend. Kaya naman ako panibagong caller po, panibagong problema, best friend. Baka ikaw na ang ating mapapakinggan ngayon, kaya tawag na 0919-411-7714 or 915-5775-283. Kailangan lang natin gawin kumuha ka ng radyo mo para marinig mo ako, ha? At syempre ba yun? Napindot ko tuloy. Ayan. So baka best friend natin, tawag na, ha? Bati muna tayo, #IFM ang best friend mo. Magandang gabi po, best friend Krisa. Pabati naman po ako na nakatutok na at naka-headset habang nakikinig po sa inyo. Pabati po yung boyfriend ko na si, Jeffrey ng Kalasyaw. It's me, Ana po. Hello sa'yo, best friend. Oh, mukhang mukhang walang problema si Ana. Diba? Ana lay you down in the bed of roses. I wanna lay pala yun. Kulang yung Ana lay. Diba? Bagong caller tayo, ha? Problema, best friend. Ay, kinancel niya. Tawag ka ulit, best. Baka ikaw na ang aming hinahanap ngayong gabi. Kaya tawag ka na, best. Ay, nahulog. 6810. Hello po, magandang gabi. Hello po. Ay, ang masalita. Magsalita ka? Takot ba kayo kay Krisa? Hindi naman ako nangangain ng tao eh. Diba? #IFM, ang best friend mo. Ready na po ulit akong mag-advise sa ating next problem, Ate Krisa. Problema pa more, konto. Sige na. So, talaga tuwang-tuwa, no? Iba yung ano niya, yung trip niya. Tuwang-tuwa pag may problema. Ay, naku, ewan ko sa'yo. #IFM, ang best friend mo. Magandang gabi, best friend Krisa. iConfessions na. Yay, kakatune in lang po. Pabati po ako na nakikinig po sa inyo habang nakahiga. Sabi ni Stephanie. Hello sir, Stephanie. Kakatuwa lang. Nacho ako. Diba? Lunes na Lunes, best friend, may problema ka, no? Share mo na yan, diba? Bagay, walang pinipiling araw ang problema. Walang pinipiling oras. Walang pinipiling panahon, di ba? Good evening po ulit. Pa-request ng kanta na Tunay na Mahal by Laning M. Thanks, best friend, para po sa mga taong minamahal ko ng tunay. Galing yan kay 6760. Taray natin, ha?
ang best friend mo. Babati po ako sa mama ko, Ate Krisa. Na ano to? Hindi po makatulog. Mami, ano to? Ano? Hindi ko maintindihan. Pabati po. Hello sa inyo po, Mami. Tako tayo sa ating Facebook, ha? Oo. Sa mga best friend na gusto mag, ano ba tawag dito? Talaga? Something went wrong, kwento. Bakit, Jay? Tingnan natin yung message natin sa ating Facebook. Teka lang, nag-refresh ako eh. Ewan ko ba ba't ang bakal ng net? Gabi naman na. Diba? Ayan na! Ano bang masarap na ano nyo kayo? Kinain nyo? Eto, si Ashong. Nag-advise si Ashong. Basahin natin, ha? Ayan, #IFM ang best friend mo, Kuya Marlon. Kung di naman totoo na niloloko mo yung girlfriend mo, patanayan mo, gawin mo lahat ng para suyuin siya. Paraan para suyuin siya, para ibalik ulit ang tiwala niya sa'yo. Kung ayaw na talaga, let him or let her move on. Huwag ka lang magpakita ng motibo sa kanya someday. Ma-realize din niya na di totoo ang mga chismis. Go, go, go! Suyuin mo na siya. Yun lang pa-request ng kantang Maghihintay Ako by Jonaline Veray. Ay, nasuminghot ako. Kalimutan kong patayin yung microphone ko. Hindi sumakot. Napalapit tuloy ako sa mic. Ewan ko ba ba't sinisipon ako? Ito na lang. Ito. Teka lang, ha. Basahin natin. Ay, teka. Asan yung first problem niya? Ayun, mali yung ano ko kasi. Ayan. Eto. Wow, ang haba. Eto na. Hi po, magandang gabi po. Itago nyo na lang po ako sa pangalang JM. Ay, siya na to, no? Nung last week. Oo, last week na to, diba? Ba't niya sinin agad ulit? Ato. Teka lang, ganap tayo. #IFM ang best friend mo. #IConfessions. Best friend Krisa Cancionera. Gusto ko lamang po i-share yung story ko po bilang isang college student. Student, yon. Meron po kasi akong professor. Hindi ko na lang po sasabihin kung saan po ako nag-aaral. Syempre, hindi ko naman talaga sasabihin. 4th year pharmacy student po ako. Ayan. May laboratory instructor po ako. Single. Sabihin na lang natin talaga pong gwapo talaga, Ate Krisa. Naku, pakita mo sa akin. Alam mo yung tipong titili lahat ng babae pag siya ang dumadaan sa hallway. Sa tuwing nagdi-discuss siya, Ate Krisa, sa tuwing nasa laboratory po kami, hindi po ako mapakali. Yung tipong mukha na niya ata ang gusto kong ilaboratory. Naka naman, gwapo na nga eh. Ba't mukha pa niya, diba? Hindi pa ako makapag-focus dahil na-admire ako sa angking kagwapuhan niya. Ate Krisa, hindi lang naman sa kagwapuhan. Alam ko naman, minsan may mga taong gwapo nga, masama naman ang ugali. Pero itong professor na ito, siya yung tipong tutulong pa sa estudyante. Minsan nga, mas natuwa ako, Ate Krisa, dahil hindi nakapasok yung isa kong classmate. Ba't may esparate pag isa? Dahil po, kulang po talaga ang kanyang allowance at ang kanyang budget. Ang sabi ng professor ko, pasok siya dahil bibigyan po siya ng pamasahe at ng pang-lunch.
Dahil sayang naman po ang mamimiss niyang exam. Pumasok nga po yung classmate ko, umiiyak po siya. Sabi ng instructor ko, sabihin niyo lang sa akin, or sabi ng professor ko, sabihin niyo lang sa akin kung may problema kayo financially. Hindi naman siya mayaman, Ate Krisa, yun nga lang kasi talagang tumutulong siya sa mga estudyanteng gusto naman talagang pumasok. Hindi naman kami nagiging abusive sa kanya, Ate Krisa, dahil nakikita namin yung kagandahang loob niya. Binigyan niya nga po yung yung classmate ko, nakapasok, naka-exam, nakapasa. Mula second year hanggang fourth year, na-admire ko po siya. Hanggang isang araw. Ang haba talaga, no? Sige, para naman malaman natin. Hanggang isang araw, Ate Krisa, hinanap ko po siya sa Facebook. Laking gulat ko, Ate Krisa. Single. Nako! Kayo talaga eh. Kayo yung gumagawa ng moves eh. Buti na lang single, no? Mapupronada ka pag hindi single eh. Gusto ko siyang i-add, Ate Krisa. Naiya ako. Baka sabihin niyang first move, babae na naman. Naiya po ako. Siyempre, hindi naman po ako ganong tao. Hanggang sa ginagalingan ko talaga sa laboratory, sa quizzes, sa exams, para doon na lang niya ako mapansin. One time in-add siya ng mga classmates ko, ako na lang po ata ang hindi nag-a-add sa kanya. Nakita ko sa aking newsfeed, sa aking Facebook, may isang friend request. Nakita ko po yung pangalan niya. Hindi ko po na-accept. Tiling-tili na po ako, Ate Krisa. In-accept ko po siya. Isang araw, isang araw, nag-hi na po siya sa akin. Hanggang sa nagkakausap na po kami. To make the story short, nagkakamabutihan po kami. Yun nga lang po, Ate Krisa, paano ko ipaparamdam sa kanya na gusto ko siya? Nakakahiya din kasi, instructor ko siya at alam kong hindi po pwede. Kahit nasabihin natin college. Kasi nasa iisang building at department po kami. Ayoko mag-assume na gusto niya po ako. Pero the way na mag-ask siya ng kumain ka na ba? Nag-review ka na ba? Papasok ka ba? Natutuwa po ako, Ate Krisa. Mas lalong nahuhulog ang loob ko. Kinuha niya po yung number ko, binigay ko din po. Nagkakausap ko po kami, nagkakatawagan po kami, nagkaka-video chat po kami. Wala naman siya sinasabing liligawan niya ako, Ate Krisa. Ayoko lang din mag-assume. Gustong-gusto ko nang sabihin sa kanya na gustong-gusto ko na po siya, Ate Krisa. Yun nga lang, natatakot ako. Kahit na gagraduate na po ako next year. Ano po bang dapat kong gawin, Ate Krisa? Itago niyo po ako sa pangalang Emily ng Dagupan. Mga best friend, pag-iwan naman natin ang napakahabang kwento ni Emily. Ang ganda, no? Ano kayang dapat gawin ni Emily? 'Di ba? Dahil fourth year pharmacy student siya, may natitipuan siyang lalaki. Siguro itong lalaki, fresh grad lang din. Nakapasa sa pharmacist siya at nagtuturo. Ayan. Nagbibigay ng motibo pero hindi naman nagsasabi na gusto kita, Emily. Ayaw din mag-assume ni Emily pero ang gusto niya na daw sabihin na may nararamdaman siya dito sa kanyang professor. Ano bang kanyang gagawin? Next mo na yan, 0949-614-0306. Good evening, best friend. Pabati naman ako sa girlfriend ko na mahal na mahal ko at sa mga tropa ko sa Kamiling. Michael nga po pala ng Bakabak, Kamiling, Tarlac. Thanks, best friend. No problem. Hello po sa mga taga Kamiling, Tarlac. Ayun na po sa ating ikalawang problema. Dito lamang yan sa I-Confessions. Magbabalik ang programang I-Confessions pagkalipas ng mga musika at paalala.
Mr. Webster could never define what's being said between your heart and mine. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you catch me if ever I fall. You say best when you say nothing at all. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you catch me if ever I fall. You say it best when you say nothing at all. Am I aking best friend? Baby, let's cruise Away from here. Don't be confused. The way is clear. And if you want it, you got it forever. This is not a one-night stand, baby. Yeah. So Let the music take your mind. just release and you will find you're gonna fly away. Glad you're going my way. I love it when we're cruising together. Music is played for love.
Momento magsabi ng bad news. Hello, boss. Kumusta na po kayo dyan sa Davao? Okay naman ako dito. Kayo, kumusta naman kayo dyan? Hindi okay, boss eh. Kasi namatay po yung parrot nyo. Yung cute kong parrot namatay? Bakit? Kasi boss, napakain po namin ng dead meat. Bakit yun naman kasi pinakain ng dead meat? Saan ba yun nanggaling? Kasi boss, namatay po kasi yung kabayo nyo eh. Ano? Yung Arabian Stallion namatay din! Bakit namatay? Kasi boss, na-heart attack po kasi. Pinagbuhat po kasi namin ng tubig eh. Bakit yung pinagbuhat ng tubig? Kasi po, nasusunog po yung mansion nyo eh. Ano? Yung mansion ko nasusunog? Bakit? Kasi po, natumba po yung kandila. Nasunog yung kortina. Bakit naman kayo nagkandila? Nag-brownout ba? Boss, wala naman pong brownout. Nagpuyat lang po kasi kami eh. Bakit kayo nagpuyat? May lamay ba dyan? Opo, boss. Kasi namatay po si ma'am kahapon eh. Ano? Yung mahal kong asawa, wala na? Bakit hindi nyo sinabi sa akin agad? Ang dami nyo pong pasikot-sikot. Mga walang hiya kayo. Damoho kayo! Ang classic talaga. Classic! Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ng perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan?
Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera! IFM ay aking best friend. Seems like
na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, sigurado ako ayaw mong may maging bitter. Kaya sana, huwag ka ding maging bitter ha. Equality ba? Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy. Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, at 10:57 na. That time check was brought to you by Malky's Chocolate. So crunchy with real chocolate. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Confessions with Best Friend Krisa Cancionera. Hanggang alas 12 po tayo ngayong napakagandang gabi po ng Monday. Batilag natin si Paul Reyes dyan sa may Seattle, Washington. Parang dyan lang, no, kung makasabi si Krisa. Anyway, good morning sa'yo. Ikalawang problema po natin si Emily, best friend. Paano nga ba niya masasabi? Oo, ano ba dapat niyang gawin? Kasi parang ano siya, parang gusto niyang sabihin yung nararamdaman niya sa kanyang professor. Yun nga lang, ayaw niya ng issue about teacher and student relationship. Though 4th year na siya, 'di ba? Pero nandun pa rin siya sa campus. Ayaw niyang mag-assume sa pinapakitang motibo nitong lalaki. Pero, hindi naman niya sinasabing gusto kita, type kita bilang, siguro hindi pa niya, ewan lang natin kung anong nasa isip ng lalaki, di ba? May mga times siguro na isipin natin na estudyante siya, napaka-unprofessional siguro pag, di ba parang may ganun na lalaki, no? At saka, the same time, siguro, ganun lang naman talaga yung lalaki. Diba? May mga bagay talaga na iisipin natin na ganun lang siguro ugali niya na talaga namang mabait, ganun magsalita, ganun mag-alaga, diba? Ikaw ba naman sabihan at tanungin na kumain ka na, nag-breakfast ka na, papasok ka ba? Mag-e-exam ka ba? Diba? Ano
Ano bang maipapayo natin kay Emily? Gustong-gusto niya na parang labay to lang ibulyaw so panangaro to sa may laki. Anti nagawan to estudyante mo nila bata, di ba? Natatakot kung paano no ibagatuman walay chances ya agdala pansinin, agdala i-text, agdala i-chat, uy best friend na nagvi-video call pa sila. Ay, mukhang maganda to, no? Anyway, bibigyan natin siya ng napakagandang kanta, Closer You and I by Michael Pangilinan and Marion Honor. Dito lamang yan sa iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. There's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I love you more, so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ay, 11:03 na. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Krisa Cancionera. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM,
may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. 'Cause every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. Nobody pays much attention. They misuse their time. Maybe it's better to
was wrong when I hurt you, but did you have to hurt me too? Did you think revenge would make it better? I don't care about the past, I just want our love to last. There's a way to bring us back together. I must forgive you. You must forgive me. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. Honey, let's start again. Out of all the good we had, you only keep track of the bad. Though you knew I never really loved her. Didn't anyone tell you yet that to forgive is to forget? How can you be mad if you don't remember? I must forgive you. You must forgive me. We've got to try. If we wanna try to put things back the way they used to be, 'cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past up anymore. It's the only thing that's left that we haven't tried to do. One thing I'm sure will work that we haven't tried before. Let's not bring the past up anymore. Honey, let's start again. IFM ay aking best friend. Mami, so tawag to. Girlfriend to Manaya. Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS! Mangmoy, kailangan bang hugas ang maigi ang gulay? Eh, lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo kamalinis pero tignan mo mga singit-singit. Nick! Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango.
Pride with Fabric Condition, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. 11:18 na po ng gabi, mga best friend. Kaya naman panghuling banat na sa ating panghuling problema na si Emily, ha? 0949-614-0306 or pwede kayong tumawag 0919-411-7714 at 0915-57752-830. Dapat tayo sa ating text line. Sabi niya dito, #IFM, ang best friend mo. Payo ko lang po, Ate Krisa, kay best friend Emily. Kung ako sa'yo, best, magtimpi ka na muna. Ano ba na yung magtimpi talaga? Grabe naman yung magtimpi na yan, ha? Parang alam mo yung tipong kating-kate si Emily. Biro lang. Magtimpi ka lang muna, ate. Mahirap na kasi yung sinasabi nga nila na relasyon between a professor and a student. Baka di ka pa makagraduate dahil dyan. Oy, pwede din, di ba? Baka masuspend siya. O di kaya naman yung lalaki. Ano to? Okay lang siguro na magka-text, magka-chat kayo. Okay lang din na huwag kang mag-assume. Basta wag mo ipapahalata na gustong-gusto mo yung tao. Kasi mahirap na din, ate, na mapansin ka niya at mahalata ka niya. Eh, wala naman talaga siyang gusto sa'yo. Pwede din, di ba? Mahirap na, okay, mantalan, Emily, ay. Di ba? Baka magbuka pa tayo yung parang desperada, di ba? Ayan. Babati po ako, Ate Carissa, na nakikinig sa'yo. Sabi niya. Galing yan kay texter 1542. #IFM, ang best friend mo, Maabi-Gelabi. Ate Carissa, #iConfessions. Para kay Emily, payo ko lang sa'yo, ateng. Huwag kang magpapadala sa text sa mga kumain ka na ba or papasok ka na ba? Malay mo, yan lang talaga o ganyang talagang tipo ng tao yung professor mo. Kung hindi mo maiwasan or kung gusto mo nang sabihin, iwasan mo muna makipag-text, best. Baka madulas ka, ikaw pang kawawa. Pwede din, di ba? Nakakahiya lang tayo. Babae pa naman. Di ba? Pero at least, nakapagtimpi din naman talaga to. From 2nd year to 4th year, di ba? Talagang timping-timpi siya na gusto ko lang sabihin eh. Pero wag. Baga making awkward lang, di ba? Para sa akin lang, kay best friend Emily, kung natutuwa ka sa pinapakita niya sa'yo ngayon na magka-text kayo, kinakamusta ka niya, what more kung umamin ka sa kanya, 'di ba? Magiging awkward lang unless kung talagang gusto ka niya, 'di ba? Pero kung hindi naman, set aside natin na kung hindi naman, talaga magiging awkward na pag magkikita kayo, ay sinabihan ko siya ng gusto ko siya, sinabihan ko siya ng I love you. Nakakahiya lang. Baka di ka pumasok, hindi ka makakagraduate, 'di ba? Or kung gusto ka naman niya at umamin ka, ang bakit naman tignan, di ba? Kasi babae yung ewan ko, ba't kayo mga babae kayo? Diba? Bakit naman tignan na babae na ngayon ang umaamin sa di ba? Hintayin lang natin. Siguro, kung yung point niya na hindi niya pa sinasabi sa'yo, kung talagang gusto ka niya, nandun tayo sa situation na gusto ka nung lalaki, nung professor mo. Kung talagang gusto ka din niya, hindi ka niya ipapahamak. Maniwala ka sa akin. Hindi ka niya ipapahamak na kung saan parehas kayong mawawala sa
university or college na pinapasukan ninyo. Di ba? Mahirap na, no? Siguro, naghihintay siya ng tamang panahon na sabihin sa'yo na talagang gusto ka niya. Ngayon, siguro bumibelo siya. Para naman talaga, alam mo yung kasabihan na nag-gain tayo ng good deeds. Nag-gain siya ng magandang image sa'yo. Para balang araw, nag-graduate ka, sabihin niya na, pwede ba maligaw? Kasi gusto kita. Oh, di ba? At least, in that way, parang ang ganda ng loob mo na sabihin na, ay, gusto niya rin pala ako, di ba? So, siguro, nagko-contra siguro yung mind natin and yung heart natin na, go, sabihin mo lang, beso lang para sa akin, huwag muna sabihin. Mag-enjoy ka muna sa mga nangyayari. Mag-enjoy ka muna na kinakamusta ka niya. Diba? Hindi pa nga kayo kinakamusta ka na niya eh. Basta lang, wag mo ipakitang gustong-gusto mo yung isang tao. Lalo na kasi mahirap na, diba? Parang napapahiya ka, lalo na pag hindi ka naman talaga type ng tao. Diba? Ganun lang naman talaga siya mag-reply, mag-text, diba? So, huwag mo masyadong ipakita na gustong-gusto mo siya. Magpakipot din naman kayo, mga girls. Diba? Maganda din kasi yung nagpapakipot. Mamaya magbabalik ako isang banat na po. Dito lamang sa iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were alone
two less lonely people in the Everywhere I look, I see her smile, her absent-minded eyes, and she has kept me wondering for so long how this thing could go wrong. It seems to me that we are both the same, playing the same game. I don't understand. I could never hurt someone I love. She's all I got, but she's so vulnerable. Oh, so vulnerable. Yeah. Don't hide your eyes. Like China in my hands, she's so vulnerable, so vulnerable. And I don't understand. I could never hurt the one I love. She's all I got, but she's so vulnerable. She's so vulnerable. Like China in my hands, she's so vulnerable. Hurt someone I love. She's all I've got, but she's so vulnerable. Oh, so vulnerable. She's so vulnerable. My baby, she's vulnerable. She's so am I aking best friend? Only you have the power to move me, and together we make the whole world move in sympathy.
Maganda umaga, boss. Mag-apply po sana ako ng trabaho dito. Ano namang maganda sa umaga? Hindi tayo close. May dala po sana akong application letter, boss. Mag-apply po sana akong trabaho dito. Anong trabaho? No vacancy. Walang trabaho para sa'yo dito. Wala akong bakante. Naintindihan mo? Ganun po ba? Ano ngayon kung magkatay tayo ng isa dito para mabakante? Gusto mo unahin ko kayo? Ayan! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Today's best variety. Hit after hit, IFM. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Krisa Cancionera.
lang ay aking best friend. Secrets you told me. We're such good friends. That's where it ends. But at night when I'm dreaming, you hold me. Maybe we've known each other too long. We've laughed and you've cried on my shoulder. Why can't you see this change in me? Won't you say it's not too much to hope for? Show me the way to your heart. Won't you lead me all the way to your heart? My emotions are too strong to resist, and together we've journeyed this far. Take me to your heart. It may be my imagination, but when we just touched, you were shaking. Oh, can it be you feel like me? If you do, baby, don't keep me waiting. Show me the way to your heart. Won't you lead me all the way to your heart? My emotions are too strong to resist, and together we journey this far. Take me to your heart. Show me the way to your heart. Won't you lead me all the way to your heart? My emotions are too strong to resist, and together we journey this far. Take me to your heart. Take me to your IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, huwag kang masanay sa panloloko niya. Sanayin mo ang sarili mo na wala na siya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Narito na tayo sa commandment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanay na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mangmoy. Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. 11:51 na po ng gabi, mga best friend ako. Maraming salamat sa nakasama ko ngayong gabi. Bukas ulit tayo magkakasama mula alas 3 hanggang alas 5 ay FM Tambayan. At syempre, magbabalik ako ha. Alas 8 pa rin hanggang alas 12 ay Confessions. Kasama ang nag-iisang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo. Nag-iisa lang yan, sabi ko sa'yo eh. Diba? Risa Cancionera at your service, maraming salamat. Tutok lang sa mga magagandang music na hatid ko sa inyo. Perfect by Ed Sheeran and Somewhere Down the Road by Barry Manilow and Give Love on Christmas Day by Jackson 5. Dito lamang yan sa number 1 best friend radio station mo ay FM Dagupan, Dugatan. Good night everyone. Bye-bye. IFM. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She's
dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark, with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark, with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve it. You look perfect tonight. We had the right love at the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Those dreams of yours are shining on distant shores.